Okay. Punta muna tayo ng Walmart, guys. Kaninang umaga, hinatid ko si Kixie sa school. I took her to the school. Then I went back to bed like 7 in the morning. And get up like 9:40. Then after that, ate breakfast and made 2 phone calls. And now I have to go to the Walmart and get some groceries. Tapos punta ako ng pharmacy kasi yung ano ko, yung sa allergy ko, guys, pipick upin ko rin yung prescription ko. Okay, lapit na tayo, guys. See? Yan. Yan, mag-grocery tayo, guys. Where's the yung ano to, guys, yung candy. Iilan lang to sa mga Halloween treats nila. Pero mas marami doon sa ano, sa grocery aisle. Pag Halloween kasi, ang dami-dami lang candy para sa mga bata, yung Halloween treats. Yung trick or treat. See? Iilan lang to sa ano, yung candy nila, iilan lang to. Ang dami-dami sa grocery. Ganito pag Halloween dito. Ayan. Ang dami kong pinapabili nito, binibili nito noon, binabagahe ko. Kasi after Halloween, sinisell nila ng 50% or 75%. 25. O minsan nga, nag-80 na eh. Yan. Yan. Dito. Ito yung mga candy nila. Ang dami ng candy. See, gusto niya yung ano eh, yung gold. Sabi, ito ata eh. Ito ata gusto niya yung sa curling iron. Kasi may homecoming siya this Saturday. And so, gusto niya yung ibahin yung buhok niya. Gusto niyang ika-curl, loose curl. Ito ata yung gusto niya eh. Curling iron. Wow! Rose gold titanium. So, ano ko nga ito? Picturean ko nga. Yan, lagay natin dyan sa car. Yeah, ito yun sa mga mukha nila. Fantasy maker. Yeah. Sa ano yan? Ito yung part ito ng mga candy nila. Wow. Ang dami oh. Ang daming mga candy. Yan, candy yan. I think they still have in the grocery aisle. Ito yung mga candy nila. Yung mga candy ang dami. Para sa ano to eh, para sa mga Muslim mga bata. Sa trick or treat, see? Yung candy. And after the
to? After the Halloween. Yan, sinisell na yan ng 75. Oh no, first 50%. 50%, then and then 70, 75. Yan, yung mga candy. Super dami. Plenty of candies. And this one is pumpkin. Pakikita ko sa inyo guys kung ano dito ang kung paano sila mag-celebrate ng Halloween. Eh. Starring ka net. Then dito naman tayo sa mga costume. Ito yung mga costume na sa mga pambata to. Kasi ito naka-display na sila lahat eh. Lahat yung costume naka-display. Unlike sa ano, sa Party City, pag pupunta ka doon, ano, yung picture lang ang pipiliin mo, may mga number. It's costumes has a number, then you select the number, then tapos kukunin nila parang sa bodega yung sa warehouse nila, tapos ipapatry sa'yo, yun lang. Hindi nila dinidisplay sa Party City. Iba doon eh. Dito kasi dinidisplay lahat ang costume nila. Pag ano na, pag almost Halloween, yun. Mga ano na to. Mga nag-ano na to, naglatag na sa floor. Ito ano pa eh, very neat pa and organized. Ito yung ano, para carving kit sa pumpkin. Yung iba-iba yung pula, iba-iba yung ano yung mga faces ng pumpkin. Makikita nyo naman oh. Magka-carve ka, bibili ka ng pumpkin, so doon sa pumpkin pots, tapos i-carve mo ng mga ganito, tapos lagyan mo ng kandila or something like lights inside. Yun, parang nakakatakot na rin. I-display mo dun. So, iba-ibang carving kit. So, ganito dito guys, pag may Halloween. Iba-iba. Yan. Dito tayo. So, candy pa rin to. Ito yung ano, yung sa fall. Iba to sa fall to. Ayan. Mga nag-glow. Dinadala to sa mga bata pag ano, pag nag-trick or treat sa gabi. Ayan yung glow sticks nila. Yeah, yung glow sticks. Yan, yung mga wig. Pero sa online, mas marami sa online. Marami kang mapipilitan. Ayan. Yung mga makeup, marami silang makeup dito. Makeup sa ano, iba-ibang klaseng makeup. Ito yung sa mga bata. Ito yung parang totoo. Ayun. So, fine. Pet costumes over and pets. Yung mga pets din, meron din silang mga costume. Yan. Ang dami silang ano, pang makeup.
Family except kit. Yan. Yan. Excuse me. Yan. Yan. Sorry about that. Ayan, oh. Bibili kaya ako nito. 997 ng Halloween Light Up Mask. Ito yung ano, ito ata yung kit eh. Yung Pennywise. Isa lang natira. Bibiliin ko nga to. I will buy this because my brother wants, I think, this one. He likes this. But it's only one left, so see. Yan, ito yung may ganito si Kiksi dati. In-order namin sa Amazon. LED to eh. Nagla-light siya. Ayan. Nagkakatakot yung mga ano dito, mascara. Ito naman yung mga cute na. Ito yung mga cute. Ayan. Ito naman yung mga stocking. Okay. Ito yung mga ano nila. Mga basket talaga ng candy. Glow stick. Bro. Yung mga lirat. Pero marami pa rin lang ano. Ito yung single na cream makeup. Single to. Mayroon din ito yung mga kit. Yung mga lights, glow sticks, and then flaming pumpkin light. Ito may ano na yun, naglalirap na yun. So, yan. Ito yung Halloween fog solution, yung parang ano, yung nagpapag yung pag gumagawa ka sa labas ng decorations. Kasama na yung mga skeleton, yung mga nakakatakot na ano, mga mukha nila. Iba kasi yung Halloween sa atin. Ano tayo, ibang-iba sa Halloween sa atin. Pupunta tayo sa cemetery, nagbe-visit tayo ng mga loved ones natin. Oo. Nagsisinggin ng kandila. Dito iba. Ito yun. Yan. Nahuhulog. Okay. Yan. Dito yung mga costume nila guys. Ni-display na nila yung mga costume nila. Yan. Costume nila. Ni-display. Yan ah. Ito na yung yung sa baby, pang baby ato yung niliit yung mga bata, yung kids. Ito na yung mga bags nila, trick or treat bags na pagpupunta sila doon sa house to house daw sa mga neighborhood nila, yung sasabi sila trick or treat, tapos yung bibigyan sila ng candies, talagyan nila sa mga bags o basket. Dito ano dinidisplay nila lahat ng kailangan mo sa Halloween. Sa online iba, may party city iba din, kahit may online at saka yung pupunta ka sa store. Okay guys,
Ito yung ano, parang na, okay, meron, ano pa eh. Ito pa. Ito guys, yung ano nila, Ito yung, makeup. Ang dami, ang dami. Ang daming mga decorations, yung mga ito yung ano, ito yung another aisle ng ano, ng candies. Ang dami talaga. Grabe. Child's play. Mas marami ata ang candy ngayon na Halloween. Pagkatapos nito, ang dami naman ang mga on sale nito. 50, 75, 80. And crunch. I like crunch. Crunch candy. Yan. Butterfinger. Yan, Tocherol. Ito yung classic eh. Yan, Tocherol. Matagal na yan. Yung Reese's. I like Reese's. Kit Kat, yeah, I like Kit Kat. Ito yung mga candy dito, ang dami. It's a common thing here. Yeah. Pumpkin cookie kit. Ito yung mga candy dito. Halloween. Haunted Village. Ito yung gusto ko Reese's. Masarap ang Reese's. Iba talaga dito pag Halloween kaysa atin sa Pilipinas. Ito yung mga candy, Halloween assortment candies. Ayan, parang nakaano siya sa pumpkin na container. Sinabi ko sa'yo, sa ano pa eh, sa marami pa rin sa groceries. Yan, chocola. Yan, chocola, parang Dracula yata yan. Ito. Yan, puro Halloween to. Talagang ginagawa nila ito before Halloween. Tapos i-dispose nila Halloween or a few days after the Halloween celebrations. Yan, i-dispose yan. Kaya isi-sell nila to ng 50, 75 or 80% para ma-dispose. Kasi pang Halloween lang talaga to eh. Si Lola sa likod ko. So yung iba na to, regular na to na mga product. Okay, tapos na. Yan. Yan. Baka mag-ano ako mamaya. Dinner, chicken parmesan. Chicken breast parmesan, that's a dinner. Or I will make pancit. I think I will make a pancit guisado. Yan, mas lagay ko na lang dito sa gilid. Guys, open. Yeah.
Gagawa ng... Ito yung ano na yung breadcrumbs. Gagawa lang tayo ng chicken parmesan. Pang dinner. Ito. Ito yung chicken. Ano yun ba? This is the... What is this? Boneless chicken breast that I pound it. Yung ano ko. Ilagay ko lang ito sa eggs. Eggs na may ano. Tapos ito yung breadcrumb. Last one. Lagay dito. Dip mo na lang sa eggs. Yung chicken parmesan. Then dip then sa breadcrumbs. Parang nag-ano na yung breadcrumbs natin. Dumidikit na sa ano. Hindi na nag... Sige lang. This one lang. Ayan. Papakabot. Fried lang natin to. Brown. Simmer. Nagdadalawa lang. Gagawin gagawin ko to na chicken parmesan. Wow! I-brown lang ito guys sa pan. Brown lang siya. Tapos yun na. Lahat na. Yan na lahat. Lagyan lang muna to. And then sauce, then chicken. Libre ang kamot guys ha. Chicken. Parmesan. Yung iba, gagawa ko ng ano. Ito lang guys. Ganyan lang. Okay, yan. Chicken sauce. Then sauce na naman guys. Ganyan din. Anak yan. Nasa ibang container yan or dami naman sauce nito. Okay. And then chicken and parmesan sauce. Then ito yung ano guys. Bukas mo tayo ng mic. Okay. Lagyan ng parmesan. Not that one. I-spray ko lang ito. Sprinkle ng parmesan. Tapos mozzarella. Chicken sauce. Oh no!
sauce. Then, lagyan mo ito ng chicken. Then, sauce again. Then, paano siya? Mozzarella. Sauce. Kunti na lang ito. Ito sauce. Then, lagyan mo ito ng chicken. Then, sauce again. Then, paano siya? Mozzarella. Ayan, nilagay ko na dyan 350.